Sa Staten Island, tinitingnan ng high school student na si Venus ang kanyang email at natuklasang natanggap siya sa CalArts para sa photography. Sinimulan niyang isulat ang kanyang tugon ngunit nag-aalangan, hindi siya sigurado kung tatanggapin ito o hindi, dahil ayaw niyang iwan ang kanyang ina na mag-isa. Sa sandaling iyon, nakita niya sa notification na tinag siya ng crush niyang si JP sa social media sa larawang kuha niya, kaya binigyan niya ito ng like. Pagkatapos ay nakatanggap si Venus ng video call mula sa kaibigang si Sydney at nag-usap sila tungkol sa iba't ibang mga bagay. Binanggit ni Sydney ang bagong online game na tinatawag na Nerve na kinahuhumalingan ng lahat. Pinanood ni Venus ang isang video tungkol dito at ipinaliwanag ng robotic voice na dapat kumpletuhin ng mga tao ang mga kakaibang hamon para mabayaran. Kapag magsa-sign up, maaaring piliin ng mga tao na maging isang hindi kilalang tagamasid o isang manlalaro. Gustong gusto ito ni Sydney, ngunit nag-aalangan si Venus. Pagkatapos, pumunta si Venus sa kusina at tinalakay ang usapin tungkol sa kolehiyo kasama ang kanyang ina na si Nancy, na hindi alam na nag-apply si Venus sa Cal Arts. Ang akala niya ay mag-aaral ang kanyang anak sa Staten Island at maaari pa silang magkasama. Iminungkahi ni Venus na upahan ang silid ng kanyang namatay na kapatid ngunit tumanggi si Nancy, hindi pa rin natatanggap ang pagkawala nito. Maya-maya, pumunta si Venus sa football match ng mga estudyante para kumuha ng litrato para sa school newspaper. Nakiusap si Sydney sa isang tao na kunan siya para sa nerve bago lumapit sa mga kapwa cheerleader. Sinimulan ng squad ang karaniwang gawain, ngunit sa pagtatapos nito, ginulat ni Sydney ang lahat sa pamamagitan ng pagpapakita ng kanyang hubad na puwet. Lumalabas na ginawa niya iyon dahil ito ay isang hamon mula sa larong nerve at nakatanggap siya ng bayad para dito. Sa lalong madaling panahon, ang mga kabataan sa buong bansa ay gumagawa ng mga kalokohan tulad ng pagkain ng dog food, pagkapit sa kotse ng pulis habang nag skating at pagtalon sa bangin, para lang manalo ng pera. Kapag sumali ang isang tao bilang isang manlalaro, kukunin ng laro ang lahat ng kanilang data at iaangkop ang mga hamon ng naayon. Ang mga nag-sign up bilang tagamasid ay nagbabayad para mapanood ang mga video at inaantabayanan ang kompetisyon para malaman kung sino ang makakarating sa finals. Ang mga manunood ay maaari ding mag-alok ng ideya para sa mga hamon at hinihikayat na i-film e ang mga manlalaro. Pagkatapos ng laban, pumunta si Venus at ang kanyang mga kaibigan sa fast food restaurant at nagkaroon ng pagtatalo tungkol sa moralidad ng laro. Ginamit ni Sydney ang pagkakataong ipaliwanag na hindi lumalabas si Venus sa kanyang comfort zone, kaya isa lang siyang tagamasid sa totoong buhay. Nang magprotesta si Venus, hinamon siya ni Sydney na yayain si JP na lumabas. Tumanggi si Venus, kaya pinuntahan ni Sydney si JP para sabihin sa kanya na gusto siya ni Venus. Sa kasamaang palad, ipinaliwanag ni JP na hindi niya type si Venus, kaya si Venus na heartbroken ay nagmamadaling lumabas ng restaurant. Sumisigaw siya habang nakasakay sa bisikleta at ang mga sinabi ng kanyang mga kaibigan ay mas nagpapagalit sa kanya. Pag uwi niya, desperado siyang patunayan na mas mahusay siya kaysa sa inaakala nila at nagpas siyang mag-sign up sa Nerve bilang isang manlalaro. Ang robotic na boses ay nagsimula sa pagpapaliwanag ng mga panuntunan, ang dalawang manlalaro na may pinakamaraming manunood ay makakarating sa finals, ang lahat ng hamon ay dapat i-film upang maaprobahan, ang manlalaro ay matatanggal kung sila ay mabigo, at ang magsumbong sa kinauukulan ay mapaparusahan. Sumunod, hiniling ng laro ang fingerprint niya at automaticong ginawa ang kanyang profile sa pamamagitan ng paggamit ng lahat ng kanyang pribadong impormasyon mula sa internet, mula sa mga paborito niyang aklat hanggang sa impormasyon ng bank account niya. Ang unang hamon na nakuha niya ay ang paghalik sa isang estranghero sa kainan para sa halagang 100 dolyar, kaya tinawagan ni Venus ang kanyang kaibigan na si Tommy para ihatid siya. Binalaan siya ni Tommy na ilang mga kabataan ang namatay dahil sa nerve ngunit hindi ito pinaniwalaan ni Venus dahil ito ay magiging sanhi ng pagsasara ng laro. Gamit ang kanyang kaalaman mula sa dark web, ipinaliwanag ni Tommy na hindi mapipigil ang laro dahil lahat ng naglalagin ay nagiging bagong server. Sa restaurant, Masyadong natagalan si Venus sa pagpapasya kung sinong tao ang pipiliin at ipinaalala sa kanya ng laro na may limitasyon ng oras. Sa huli, pinili niya ang isang lalaking nagngangalang Ian dahil nagbabasa ito ng kanyang paboritong libro. Nagsimulang magsalita si Venus tungkol sa libro para makuha ang atensyon ni Ian at bigla siyang hinalikan habang binavidyahan siya ni Tommy. Nagbilang siya ng ilang segundo sa kanyang isipan at nang matapos na ito, bumalik siya kay Tommy para kumpirmahin na nakuha niya ang pera. Pagkatapos ay nagsimulang tumugtog ang musika sa restaurant at kumanta si Ian, sumasayaw sa mga upuan habang tinitingnan niya si Venus. Sa tingin niya ay kinakantahan siya nito, ngunit nilinaw ni Tommy na isa rin itong hamon. Matagumpay na nakuha ni Ian ang kanyang pera at umupo kasama ang dalawa pagkatapos niyang gawin ito, na nagpapaliwanag na may nagbigay sa kanya ng libro bilang bahagi ng hamon. Sa sandaling iyon, si Ian at Venus ay parehong nakatanggap ng bagong mensahe na hinahamon silang pumunta sa lungsod ng magkasama para sa halagang 200 dolyar. Tinanggihan ito ni Venus, sinabing isang hamon lang ang gusto niyang gawin para gumawa ng kalokohan, at sinuportahan ni Tommy ang kanyang tugon. Sinabi ni Ian na gumagawa si Venus ng mga bagay dahil sinabihan siya ng kanyang mga kaibigan at umalis. Nasaktan, sinundan ni Vino si Ian sa parking lot at binalaan siya na hindi siya ang tipo na ilalagay sa pangan ibang buhay, ngunit gusto ni Ian na sumama pa rin siya. Sumakay ang dalawa sa motor ni Ian at tumawid sa tulay upang marating ang lungsod, habang nire-record ang lahat. Samantala, nakikipaghang out si Sydney kasama ang mga kaibigan habang gumagawa ng isa pang hamon kung saan kailangang magpanggap na umutot sa harap ng mga tao gamit ang isang app. Nakakuha siya ng maraming tagahanga para dito, Ngunit medyo nagiba ang timpla niya nang mapansin niyang sumali si Venus sa laro at mabilis din itong nakakakuha ng mga manunood. Nang matapos ang biyahe, naghiwalay si Venus at Ian upang sundin ang kanilang mga bagong hamon. Ang kanyang sumunod na hamon ay subukan ng damit mula sa isang tindahan na nagbebenta ng mga mamahaling damit. Pagpasok niya sa tindahan, nakatanggap si Nancy ng mga notification dahil ang kanilang pinagsamang bank account ay nakakatanggap ng pera sa ilalim ng pangalan ni Venus sinubukan niyang tawagan ang kanyang anak, ngunit hindi siya pinansin ni Venus at naghanap ng damit. Muntik na niya itong tanggalin sa manikin, ngunit lumapit ang clerk at binigyan siya ng isa pang katulad nito. Si Venus ay nagmamadaling pumunta sa silid bihisan at nirecord ang sarili habang isinusuot ang kanyang damit na nanalo sa hamon sa tamang oras. Pagkatapos ay tumingin siya sa salamin, nagustuhan ang kanyang nakikita. Sa sandaling iyon ay natagpuan siya ni Ian na nakatanggap din ng hamon na subukan ng mga damit. Habang kinukuhanan niya siya ng video para sa kanyang mga tagahanga, nag-aalala pa rin si Tommy tungkol sa kaligtasan ni Venus at nag-sign up sa Nerve bilang tagamasid upang bantayan siya. Nagpa siya si na Ian at Venus na magsaya sa pagkumpleto ng kanilang mga outfit gamit ang mga sapatos at habang abala sila, ang manlalaro na si Tai ay ninakaw ang kanilang mga damit mula sa mga silid bihisan para sa isang hamon. Hindi nagtagal ay napansin ni na Venus at Ian na nawawala ang kanilang mga damit at sa parehong oras ay nakakuha sila ng hamon para sa 2,500 dolyar na nagsasabi sa kanila na umalis sa tindahan. Ang mga damit na ito ay hindi kaya ng kanilang budget para bilhin nila kaya sa halip ay nagpasya silang hubarin ang mga ito at maingat na lumabas ng tindahan na nakasuot lamang ng damit panloob. Sa una, walang nakakita sa kanila, ngunit kalaunan Nakita sila ng mga tao at walang pagpipilian kundi tumakbo palabas habang nanunood ang lahat na nakakuha ng mas maraming tagahanga. Sa motor ni Ian, nakakita sila ng bag na may mga magarbong damit at resibo, kaya magagamit nila ang mga ito ng libre, salamat sa isa sa kanilang mga tagamasid. Habang papunta sila sa lokasyon ng kanilang susunod na hamon, tinawagan ni Sidney si Tommy para magtanong tungkol sa intensyon ni Venus at nabigla siya nang mapansin niyang nasa top 10 na ngayon si Venus. Makalipas ang ilang sandali, nakarating si Naian at Venus sa pagawaan ng tato kung saan dapat magpatato si Venus at dapat pumili si Ian para sa kanya. Tiningnan niya ang iba't ibang mga disenyo at hindi niya nagustuhan ang kahit isa, kaya siya mismo ang nagdisenyo nito at hiniling sa tato artist na ayusin ito. Umupo si Venus sa upuan at habang naghihirap siya sa sakit na dulot ng karayom, patuloy na dumarami ang kanyang mga manunood para mawala ang atensyon niya sa sakit. Pinatugtog ni Ian ang isang kanta na gusto niya at nalaman niya ang kwento ng namatay niyang kapatid. Nang matapos na ang tato, tiningnan ito ni Venus sa salamin at nagulat siya ng matuklasan ng isang lighthouse tulad ng sa pangalan ng kanyang paboritong libro. Samantala, sa isang party, napansin ni Sidney na si Venus ay patuloy na nakakakuha ng mga tagahanga at lalo siyang naiingit. Pinapanood ni Tommy ang lahat ng ito at sa wakas ay nawalan na siya ng pasensya, kaya tumawag siya sa isang kaibigang hacker para humingi ng tulong para makahanap ng higit pang impormasyon tungkol kay Ian dahil hindi siya lumalabas sa anumang website. Pinadalhan siya ng kanyang kaibigan ng Pasky para ma-access ang dark web at nalaman niyang naglaro na si Ian ng Nerve Dati. Nasangkot siya sa isang insidente na ikinamatay ng isang manlalaro. Sa sobrang takot, tinawagan ni Tommy si Venus para bigyan ng babala ngunit hindi siya sumagot. Bumalik kina Ian at Venus, Nakakuha sila ng bagong hamon na naguutos kay Ian na imaneho ang motor na nakapiring sa 60 milya bawat oras sa New York City kasama si Venus upang bigyan siya ng tamang direksyon sa halagang 10,000 dolyar. Tumanggi si Venus na gawin ito, ngunit sa sandaling iyon ay huminto si Tai para kunan siya ng litrato na may hawak na sticker ng kotse. Pagkaalis niya, kinumbinsi ni Ian si Venus na gawin ang hamon. Nang tanggapin nila ito, inilagay ito sa TV ng isang babaeng nagpa-party para mapanood ng lahat. Tinakpan ni ng helmet gamit ang sticker at nagmaneho habang kinukumpirma ni Venus na berde ang ilaw. Ang pagmamaneho ay pagewang-gewang at masyado silang napalapit sa isa pang sasakyan, kaya kinailangan siyang gabayan ni Venus upang mabawi ang kontrol. Sa kanyang yakap at pananalita, ginabayan siya ni Venus sa mga kalsada habang pabilis ng pabilis si Ian. Muntik na silang tumama sa pulang ilaw, ngunit pinabilis ni Vino si Ian at tumawid sila sa tamang oras. Matapos dumaan sa tunnel, sa wakas ay natapos nila ang countdown at inalis ni Ian ang takip sa kanyang paningin upang ihinto ang motor bago siya bumangga sa gate. Pagkatapos, ang dalawa ay nagdiwang sa isang halik. Sa party, si Sidney ay labis na naiinggit at humiling sa kanyang mga tagamasid na bigyan siya ng mas magandang hamon. Sa sandaling iyon, natagpuan siya ni Tay na humihiling na makipagtulungan. Tinalikuran siya ni Sydney at ibinigay ni Tay ang kanyang numero bago umalis. Samantala, tinawagan ni Nancy si Tommy na gustong malaman kung nahakang kanyang account dahil patuloy siyang nakakatanggap ng pera mula sa mga hindi kilalang tao. Gumawa si Tommy ng kwento tungkol sa paglalaro ni Venus ng poker online at mahusay na nanalo ng pera mula rito para hindi na sila tanungin ni Nancy. Bumalik sa dalawa, nagsasaya sila sa carousel habang pinag-uusapan ang sitwasyon ng kanilang pamilya. Nirecord record dito at sinubukan ng naiinggit na si Sydney na tawagan si Venus na hindi sumasagot. Tinanong siya ni Ian kung bakit hindi siya sumagot at sinimulan ni Venus na ipaliwanag kung paanong laging minamaliit siya ni Sydney at ginagamit siya para mas gumaan ang pakiramdam niya tungkol sa kanyang mga insecurities. Napahiya si Sydney sa harap ng lahat at ngayon ay nagtutulungan ang kanyang mga tagamasid upang mag-isip ng mapanganib na hamon para sa kanya. Sa party, dalawang lalaki ang dumating na may dalang hagdan at si Sydney ay nakakuha ng bagong hamon. Dapat niyang gamitin ang hagdan para maglakad mula sa isang gusali patungo sa isa pa. Lasing siya at nahihilo ngunit nagpasya na gawin ito. Si Sydney ay gumawa ng mga unang hakbang na medyo gumigewang at bumagsak sa kanyang mga kamay at tuhod upang gawing mas madali habang kinukunan siya ng iba. Gayunpaman, dapat ay siya ang kumukuha ng video para makumpleto ang hamon, kaya tumayo siyang muli para kunin ang kanyang telepono mula sa kanyang bulsa. Ang bawat tao ay patuloy na sumisigaw ng payo at mas lalo siyang kinakabahan, dahilan upang aksidente niyang malaglag ang cellphone sa lupa, Agad na inanunsyo ng nerve na nabigo si Sydney sa hamon at inalis siya sa laro. Sa buong bansa, maraming tao ang nabigo rin sa mga napakadelikadong hamon, tulad ng pagkabigo sa pagtalon sa platform ng tren at pagkasunog. Pumunta si Tay sa riles ng tren at nanatili sa ilalim, hinayaan niyang dumaan ng tren nang hindi nasasaktan. Natapos ang kanyang hamon at ngayon ay nasa unang pwesto na siya. Habang mas maraming tao ang nabibigo, ilang manlalaro na lang ang natitira. Hindi nagtagal ay nakarating si Naian at Venus sa party at tinanggap sila na parang mga celebrity. Nang marinig ni Venus na natanggal si Sydney, pinuntahan niya siya at nakita niyang nakikipaghalikan siya kay JP. Nag-trigger ito ng argumento habang ang dalawang babae ay nagsimulang insultuhin ang isa't isa para sa kanilang mga pagtataksil. Nagsalita pa si Sydney ng masama tungkol sa namatay na kapatid ni Venus, kaya sobra na siya. Sa sandaling iyon ay nakakuha ng hamon si Venus na naguuto sa kanya na kumpletuhin ang nabigong hamon kay Sydney para sa 15,000 dolyar. Sabik na makaganti, agad na tinanggap ni Venus at pumunta sa hagdan. Si Venus ay mas mahusay na humakbang kaysa kay Sydney at sa pamamagitan lamang ng ilang paghinto, mabilis siyang naglakad sa hagdan at narating ang kalapit na gusali. Habang nagdiriwang ang lahat, inanunsyo ng nerve na si Venus ang nasa unang pwesto. Pagkatapos, hinanap siya ni Tommy at sinabi sa kanya na ang laban niya kay Sydney ay ginawa ni Ian dahil iyon ang kanyang hamon. Galit na galit, tumakbo si Venus palabas ng party at sinundan siya ni Ian. Ang mga tao ay patuloy silang nirecord, nire kaya dinala siya ni Ian sa elevator at ipinaliwanag na ito ay mas komplikado kaysa sa inaakala niya, ngunit hindi niya maaaring sabihin sa kanya sa ngayon. Hindi naniniwala si Venus sa kanya at pagod na siya sa mga panganib, kaya tumakbo siya palabas ng gusali at naghanap ng pulis para ipaliwanag sa kanya ang laro. Hindi makita ng opisyal kung anong krimen ang ginawa at sinimulan siyang tawagin ng mga tagamasid sa malapit na sumbungera. Kasabay nito, natuklasan ni Nancy na ang kanyang bank account ay wala ng laman. Tinawagan niya si Venus na nagpapanik dahil biglang umalis si Ian sakay ng motor niya. Sa sandaling iyon ay nagpakita si Tai at humingi ng paumanhin bago sinuntok si Venus, pinatumba siya para sa kanyang hamon. Makalipas ang ilang sandali, nagising si Venus sa storage unit kung saan ipinapakita ng ilang ilaw ang pariralang, snitches get stitches, at isang computer screen. Ipinaliwanag ng robotic voice na si Venus ay kanilang bilanggo dahil sa paglabag sa mga patakaran kinokontrol nila ang kanyang buhay at ang kanyang pamilya na pinatunayan nila sa pamamagitan ng pagpapakita ng napakaraming mahahalagang dokumento sa screen. Ang tanging paraan para makaalis siya sa laro ngayon ay ang manalo sa huling round kung saan kailangan niyang sumakay sa ferry ng Staten Island. Pagkatapos ay sinipan niya ang pinto ng unit para umalis, nagtatago kapag may nakikita siya sa malapit. Biglang sumulpot si Ian sa harapan niya at sa wakas ay ipinaliwanag niya ang lahat. Naglaro si na Ian at Tay ng Nerve noong nakaraang taon sa Seattle at namatay ang isa sa kanilang mga kaibigan nang sinubukan nilang umakyat ng crane. Agad silang pumunta sa pulis ngunit walang nagseryoso sa kanila at tinawag itong aksidente. Pinarusahan sila ng Nerve dahil sa paglabag sa mga patakaran at nasira ang buhay ng kanilang pamilya. Sinira nila ang trabaho ng tatay ni Ian, kumalat ang mga larawan ng kanyang kapatid sa online at ninakaw ang kanilang pagkakakilanlan. May lihim na level pagkatapos tawaging prisoner, ang tagamasid at manlalaro at parehong nakulong si Natay at Ian sa level na ito. Ang tanging paraan para makalaya sa laro ay ang manalo sa finals. At ngayon ay nasa parehong sitwasyon si Venus. Pagkatapos ay ipinaliwanag ni Ian na nakipagkasundo siya sa mga tagamasid at binigyan nila siya ng mahihirap na hamon na sinasadyang makasama si Tai sa ikatlong pwesto. Sa ganitong paraan si Ian at Venus ay maaaring pumunta sa finals at maaaring hayaan sila ni Ian na manalo. Hindi gusto ni Venus ang ideya ngunit hinayaan si Ian na pumunta sa kanyang hamon habang tinatawagan niya si Tommy para sa tulong. Kasalukuyan silang magkasama ni Sydney na nalaman ang katotohanan at pumayag din na magkita. Ang mga babae ay nagyakap at humingi ng paumanhin nang sila ay magkita bago pinag-usapan ang sitwasyon. Gusto ni Venus na makarating sa finals ngunit gusto rin niyang sirain ang laro, kaya hiniling niya kay Tommy na baguhin ang code ng nerve at ibunyag ang lahat ng pagkakakilanlan ng tagamasid. Ipinadala rin niya si Sydney sa isang lihim na misyon bilang bahagi ng plano. Samantala, Inulit ni Ian ang hamon kung saan natalo sila noon, pumunta siya sa bubong ng napakataas na gusali at naglambitin sa crane sa loob ng limang segundo gamit lamang ang isang kamay habang near record siya ng drone. Takot na takot siya ngunit nagawa niya ito, binigyan pa ng daliri ang kamera sa pagtatapos, at ngayon ay nasa finals na siya. Pagkatapos maisagawa ni Sydney ang kanyang parte sa plano, sumama siya kay Tommy upang makipagkita sa kanyang mga kaibigang hacker, na kasalukuyang nagtatrabaho sa pag-hack ng open source code ng NERV. Kasabay nito, sa wakas ay nahanap ni Nancy ang laro at tinawagan si Tommy na nag sa kanya na pumunta sa kinaroroonan ng mga hacker para makapagpaliwanag. Sumakay si Venus sa barko at may naghulog ng paper bag para sa kanya. Nakahanap si Ian ng mga nakamaskarang tagamasid sa tren na maghahatid sa kanya sa susunod na destinasyon. Sa kalaunan, nakarating si Venus sa stadium at humingi ng tiket ang gwardya, kaya ipinakita niya ang baril mula sa bag. Habang naglalagin ng libu-libong tao para panuuri ng panghuling hamon, pumasok si Venus at napansin niya ang napakaraming hindi kilalang mga tagamasid na nakasuot ng maskara. Hindi nagtagal ay dumating din si Ian at ang kanilang huling hamon ay barilin ng isa't isa kung sino ang unang bumaril ang siyang mananalo sa laro at mayroon lamang silang 20 segundo, kaya kailangang magmadali ang mga hacker. Sinabihan ni Ian si Venus na bumaril at ginawa niya ito ngunit sa lupa, kaya walang nanalo. Ininsulto sila ng lahat at sinubukang umalis ni Venus, ngunit isang tagamasid ang bumaril sa hangin upang pigilan siya. Inalis ng tagamasid ang kanyang maskara at inihayag na ito ay si Tai, na nagboluntaryong barilin si Ian. Habang nagsisigawan ng mga tao, tumakbo si Venus para pumagitna sa kanila at tinawag ang mga manunood na duwag dahil sa pagtatago sa likod ng mga maskara at mga pekeng pangalan, matapang lamang dahil marami sila. Tinanggihan ni Tai ang kanyang mga sinabi kaya hinamon siya ni Venus na bumaril. Habang hinahangad ni Tai ang pag-aproba ng mga tao, lumabas ang pagpipilian sa kanilang mga cellphone at lahat ay bumoto na pabor sa pagbaril ni Tai kay Venus, kaya't ginawa niya iyon ng eksakto. Sumigaw si Ian at sinalo ang bumagsak na katawan ni Venus. Sa sandaling iyon, sa wakas ay natapos na ng mga hacker ang kanilang trabaho at lumabas ang mga tunay na pangalan ng lahat sa kanilang mga cellphone na may mensaheng nagsasabi sa kanila na sila ay kasabwat sa pagpatay. Sa takot, ang mga tao sa buong bansa ay nagsimulang mag-sign out at umalis sa stadium at walang naiwan na kahit isang server na tuluyang nagpa-shutdown sa nerve. Si Ian na galit na galit ay sinubukang barilin si Tai, ngunit biglang nagising si Venus at pinigilan siya. Lumalabas na ang paghamon kay Tai ay bahagi ng plano ni Sydney. Noon pa ang baril niya ay blanco at ang dugo ni Venus ay peke, kaya sa wakas ay nagkasundo si Natay at Ian. Sa kinaroroonan ng mga hacker, lahat ay nagdiwang at nabawi pa ng mga hacker ang pera ni Nancy. Pagkalabas ng stadium, inamin ni Ian na ang tunay na pangalan niya ay Sam at naghalikan ang dalawa. Makalipas ang ilang sandali, masayang dumalo si Venus sa Cal Arts at nakikipag-date kay Ian habang pinapanatili ang matibay na pakikipagkaibigan kina Tommy at Sydney. Dito na nagtatapos ang kwento. Sana ay nagustuhan nyo. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel. And leave a comment down below. And as always, thank you for watching.